maganda sa video rata. Mas maganda yung wala. Compare nyo din. Dili. Ano guys? Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. So guys, andito na kami sa Lapu-Lapu Public Market guys. Yan, kakarating lang namin dito. So medyo masama yung panahon natin. So yan, punta na kami sa parkingan ng sasakyan kasi mamimili kami. Yan yung unit top guys, dito sa Ukon, sa Mercado. So dito na kami sa parkingan. Ayan, dito kami magpa-park.
Uy, namas pala. Yan namas pink. Kaya mo. Bagoong Israel. Kahit sa tanay ko dili. Amahong ulay, amahong si ate. It's all about humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. It's all about humanity.
It's all about humanity. Wala. Market days dan. So ayan guys, tapos na kaming bumili na natapos na namin yung pagpapumpra namin guys. Ay, ang aking kamot buong bilat. Ayan guys, pauwi na kami. Pauwi na kami guys, ayan yung mga nabili namin guys. Susi drinks. Ha? Susi drinks. Yung mga nabili namin, so medyo madami-dami din. Kaya tapos na yung marketing namin ngayong araw. So bukas na naman ulit guys, so abangan nyo kung... Ano na siya? Abangan naman ninyo yung mga videos ko guys na ma-upload. So don't forget to subscribe guys my channel, like, share, and pindutin nyo rin yung notification bell guys para updated kayo sa mga videos na ma-upload ko. So maraming salamat sa panonood. Thank you.